mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang mainit na hapon sa ating lahat. Shout out po sa lahat ng viewers, sa mga baguang subscribers, sa mga datiyang subscribers. Siyempre kay Kuya Bal, kay Kuya Marius Vlog, na kasama ko ngayon, at saka sa misis niya, sa Rich Team. Shout out at sa mga baguang subscribers, especially guys sa ating mga masugid na nagmamahal, mga sponsors dyan. Doon nga po pala sa nagpapa-update ng ating beneficiary sa si Luisa. So, may mga nagtatanong dyan. Ngayon, nahuli ko. Kasi nung nakarang araw is wala po sila. Sabay nung mama niya wala. So, ngayon guys, nakita ko ngayon guys. Ayun. Yan. Nahuli ko nandyan si Luisa. Kanina, palabas siya, no? Kaya Mario, palabas siya. Ngayon, tinawag. Oo, tinawag ko. So, ayun, sa mga nag-aabang sa update kay Luisa, sa mga nakakilala kay Luisa, tungayin natin kung ano na naman ang panibagong kwento ng buhay niya kasi nakapanganak na siya. At maraming salamat doon sa mga nag-advise about doon sa anak niya. So tara, let's go. Tungayin natin kung ano po yung magandang mai-suggestion ninyo kay Luisa kasi may nag-PM sa akin. So ayun kasi mga kagwaps, mga kalingap, may nag-PM sa akin taga Paracale. Kung maaari daw, siya na lang daw po ang mag-ampon sa anak ni Luisa. So yun po. So ayan, ano din natin si Luisa. Nung nakaraan kasing araw, ma-update ako mga kalingap, wala naman. Umalis pati nanay niya, umalis. So Mader, kamusta? Anong nangyari? Kamusta Luisa? After panganak? Anong nangyari? Nagtrabaho ka kaagad? Ha? Naglaba. Kamusta? Okay lang po. Ha? Okay lang po. Okay. Bader, meron bang nag-ampun sa anak niya? Ay, mayroon po, katulad po ngayon ma'am, mayroon po sana ma'am, tagkagyan lang po sana school. Oh. Ay, ngayon po, sabi naman nung maampun po, nagaling na po siya sa DSWD. Ay, bawal daw po. Ha? Bawal daw po ma'am. Bawal ang alin? Bawal daw po magpampo ng bata. Bawal magpaampun ng bata? Sabi ng DSWD? Yun po sabi. Sabi po ni Ma'am Risa. Kakausap naman po ako ni Ma'am Risa. Sabi sa akin ni Ma'am Risa, kaya niya Lula, ba't niya mapampun tayo? Ako, ma'am, yun po ang gusto ni Luisa. Ayaw po daw ako mag-alaga. Sabi. Tapos ngayon po, ma'am, tinutulungan ko naman po ako pagkagabi. Oo. Minsan po nasa akin ang bata, minsan na, isang daw sa kanya. Ay, ayaw po ka-alaga ka ako, ma'am. Ngayon, ito po, decidido na po yung maampun, nagpunta nga po sa DSWD, bawal daw po. Hindi ko parang kung bakit. Kakasuhan daw po kami ng DSWD, yan sa akin. DSWD ay I-update kayo? I-update po kami. Titingnan daw po yung bata. Titingnan yung bata, yung sabi. Yung sabi. Oh. Kasi po sinali kami ng sa livelihood. Sinali kayo? Opo, ay ngayon po, nakakuha man lang kami 2,000. Ay ngayon, ay ko, ma'am, exacted mo pati ma'am. Exacted mo ako ma'am. Pag nanganak si Luisa, nagamit ko po ako itong pangdaragastos. Oo. Nakapagkuha ko po ng gusto doon. Ay ngayon, ganyan na niya. Halimbawa nga, bibigyan kita niya naman ng 5,000. O, aanin mo na naman na niya. Ay ko, ma'am, baka po exact mo po yung tinitindahan ko. Oo. Tinitingnan daw po yung bata pag napunta dito. Ay, yan sabi sa akin. Ngayon, Luisa, anong plano mo ngayon? At nanganak ka na, anong plano mo? Yun po. Ha? Hindi mo ipagpatuloy ang pag-aaral mo? Isa pa po. Ha? Isa pa po. Nag-module ka pa. Kumusta bilang ina? Ha? Ang hirap. Yung pagtulog mo sa gabi, kamusta ang anak mo? Mahirap yan ma'am. Ha? Mahirap po, para yung dalaw siya nakakatulog. Sa kuya ng kaya, ganyan kakang magulang, sakripisyo. Minsan po naawa man ako.
Mama, dyan mo. Sige, palit tayo. Pagpapagyo, doon anda sa akin, isang dalawang anda sa iya. Yung pangano, kami nakakatulog-tulog po. Kagabi, nasa akin po yung bata. Tapos mamaya po sa kanya naman. Ay, ngayon po, hindi ko alam kung mapayag niya naman. Pawis mo. Magpalakas ka. Kumain ka na kumain para makabawi ka sa sa pagpanganak mo. At saka baka mabinat ka. Bakit ganyan kagad ang suot mo? Dapat nakapajama Tinatagal nga ni Ma, matagas man. Ha? Matigas. Pinakalaban pa ako. Oo, dapat Minsan ma'am, hapon, mahamog na. Sige pa, labas pa siya. Baka naman, inanggutan pa ako, bahala ka kako. Pag ikaw na barabay na't bahala ka. Ginagalit ako po niya, matigas. Marunong ma'am, nainom yung hilo. Ha? Bakit Nakain po siya ng mga hilo. Malapag isang linggo. Wala pa isang linggo. Malapag po, higing kasabil, di man natusok sa kanya, gatas. Nadupon yung bata. Nagsususo na sa iyong anak mo? Dati po, yung paglabas namin, ay ngayon, nahidapan po siya. Nagpasuso ka? Nagpasuso po din daw kaya. Ngayon, tuloy-tuloy na nasa buti na po. Binubuti niya na po. Kamusta naman yung mo, pang araw-araw? Nakakain ka ng maayos? Hindi. Gusto mo araw-araw kita tira ng pagkain? Kulang. Ha? Gusto mo? Kaya nga nandito ako, tinatanong kita para kung sakali gusto mong ayudahan kita ng pagkain sa araw-araw kasi ang payat mo. Wait nga po, ma'am, hindi pa din ang labas. Ang payat mo. Nahanap po naman ng pambili ng gatas ng anak, Mr. Ano Jim. sarili mo? Magkano ba gatas? So, nabili po siya sa isang araw ay 3, Mr. Jim. Anong tatlo? Itong sachet lang po. Maliliit? Maliliit lang po, Mr. Jim. Magkano ba ang ng Listogen, yung isang lata? Hindi po, sachet lang po. Sachet lang po yun. Ay, mayroon, Pati na itsura ng Listogen. Alam niyo yung ako na akong wala anak. yung ano. Kasi may iba ka nalagyan na? Yung itsura ng Listogen na yan. Wala ka nalagyan ano? Sige, tingnan ko at mabili ako ng gatas, Lisa. Tapos, bilan kita ng makukut-kut mo para may pagkain ka. Gusto mo masama ka sa akin? Yan na. Wala mo sachet. So, tayo ko po. So, dahan raw yung gatas. Alam mo, ikaw ang gusto kong tulungan. Buti na po. Kasi ikaw yung beneficiaries ko. Yung mga kagaps na kalingap si Loisa o doon sa mga nagtatanong kung kamusta na si Loisa. O, after panganak, mag-pintok ka. Kamusta na ang buwan ni Loisa ngayon? Hindi po okay. Ha? Hindi ko alam wala ba nga gatas? Paano mo masabing hindi okay? Gutom ka? Ha? Hindi po. Ha? Hindi po. Ma'am, walang gayahan, ma'am. Ha? Gusto ko pa rin po ipa-ampun kasi bawal. Ano? Gusto ko pa rin po ipa-ampun. Gusto mo pa rin ipaampon? Yun nga po, ma'am, desidido sana po at yung magiging magulang daw po sana nasa ibang bansa. At kundi po yun ay, nandiyan po daw yung babae. Nandiyan po niya sa meskilahan. Eh, ngayon po, desidido naman yung babae. Nagpunta po nga ang DSWD. Tapos tinanong siya, di ko alam kung anong sabi sa kanya. Kausap po siya eh. Anong sabi sa iyo? Bawal daw po sabi ng DSWD. Mabait pa naman po yung babae sana. Bawal magpaampon o bawal ipaampon ang anak mo? Anong sabi mo? Hindi mo in-explain ang sarili mo kung bakit gusto mo ipaampon ang anak mo, Siya po, gano'n? sinabi ko po. Ay, in-explain pa paano? Sa text po. Kasi bakit ayaw nilang pumayag kung talagang wala kang kayang mag-alaga ng bata? Gano'n ba kahirap? Hindi po ako minsan nagkakatulog. Ha? Gusto mo na? Nagkakatulog. Hindi ka nagkakatulog. Hindi tayo kakatulog. Minsan, ringit pa yung bata. Ha? Ringit, ma'am. Iyak. Nag-iiyak. Minsan, hindi namin mapuntahan. Tapos minsan, pag dahil po ako naman, ha? Naugog ko na sa doon, wala pa rin.
nahidapan. Sabi ko yung dagdag niya ng Sa bagulang. madaling sabi, binabantayan kayo ng DSWD ngayon. Sa ngayon po. Ha? Sabi na po, ganun na po na. Nagpunta po dito. Mapunta pa lang po dito, ma'am. Sa mga bangkulat ko rin. Ano yun, mapunta-punta, i-update ka, bibisitahin ka, bisitahin yung bata, gano'n. Titingnan lang po ngayon. Sabi na po, titingnan lang daw po niya. Tapos, sabi naman po nung nagtuturo sabi ng DSWD, pag nawalaan niya yan dyan, kakasuhan ko. Ikayuan niya, mother. Ako daw po nga ang kakasuhan daw po at pag nawala daw po yung bata. Ano ang masagot niyo? Sabi ko, yun na po ako nagpagsabing kakasuhan ako, ma'am. Ginalitan pa nga po si Kulisa sa ako. Ay, bakit daw po BBB pa ni Luisa? Sipon po, gatas daw ta. Pang-araw-araw daw nga po namin, kulang pa. Nagpagatas pa daw po siya. Kaya ginalitan po kami dalawa. Ay, sinabihan ko naman po ako, ma'am. Kaya kung magpasuso, ay saan sakit po ako, masakitan niya mama. Ganyan kako yan, hanggang ngayon kako nasugat pa yan. Ayaw po talaga. Tapos kanina po, pagpapalapisil, gusto ko rin ibalik. Panis na ako yan, pisilin mo ng pisilin. Di ko alam po kung pagpapatulot ng pandudo. Anong plano mo? Ayos na. Gusto talaga po may ipaampun. Ha? Ano? Gusto po. Gusto mo talagang ipaampun. Paano yan? Kung sinabi pala ng DSWD na kakasuhan ang mama mo, paano yan? Kasi Karamay din siya, ma'am. Kasama din po siya. karamay din siya. Kasama din siya yung kayong dalawa. Kahit na in-explain nyo sa DSWD na wala kayong kakayang mag-alaga ng bata, kaya nga gusto nyo ipaampun, gano'n? Ano pa ang Kasi explain nyo? ang sabi po Paano nyo in-explain? siya po ang unang magkausap. Tapos ngayon, nagsagot naman po ako bakit daw bilang lulahon ay mapayag daw po ako magpaampun. Sabi ko, ma'am, sa akin lang po talaga, ma'am, ayaw ko. Kasi tinutulungan ko po siya mag-alaga pagkagabi. Ay gusto naman po ako nung anak ko napupuyat, naaya po minsan gabi. Ay wala naman po ako magagawa. Sabi ko po. Ay ngayon ay decision na po ako ni Luisa. Ay di pipilan niya. Tapos narinig ko nga po sa kausap yung sa cellphone yung si Ma'am Red. Si Ma'am Red Ma'am Reza na. Si Ma'am Reza. Oh. Sabi na po ni Ma'am Reza, bakit ano ipapampun mo? Luisa, anak mo yun. Anak mo pa rin yun. Anong mangyari? Para galitan din po siya ng Reza. Dapat in-explain nyo rin ang side nyo. Sana po ma'am, alaman po niya ma'am, ano namin. Tingahin po mga anak ko, naghihingi na lang. Alam niya po ma'am, naghihingi na lang po yan. Kayat na Kahit nga po. Dapat ito mag-maintain ka talaga ng pagkain sa araw-araw. Di ba? Tulad na minsan ma'am, nagsakit para sa akin, di ko alam kung ano, masakit yata pang ulo. Pinapakain ko, napahain ng pagkakain. Ayaw kumakan. Baka mapinat ka, lalo na ngayon, mainit, tapos biglang uulan. Yan, sinabi ko na ma'am, sabi ko, mahirap ang baynat. Kala mo baga, ako pa ako daw, panganay ko, nalumpo ako, daw makatayo. Ako da't nawawarat, tigparahilot ako katong natakakuha akong biyan na tigparahilot ang buong hawak ko. Tayabas kayo, tayabas kiso. Eh, sabi ko sa kanya, mahidap, talaga na naniniwala, bahala ka. Dapat in-explain mo sa DSWD, hindi ko kayang gampanan bilang ina ngayon kasi po nag-aaral ako. Hindi daw po yung dahilan. Ha? Hindi daw po dahilan yun. Hindi dahilan yun. Mahirap po kami. Minsan po isang araw wala kaming kain. Hirap na hirap po kami. Hindi ko po nasabi yan. Ha? Hindi ko po nasabi. Kasi tatanungin ka niyan, bakit mo ipapaampon, ganyan. Dapat, in-explain mo yung side mo para kahit papaano, alam nila kung bakit gusto mo talagang ipaampon yung anak mo. Kasi unang-una, wala kang kakayahan. Pangalawa, wala kang anak buhay. Pati mama mo, wala kang anak buhay. Hindi daw po yun ang soy, basta-basta yung bigay. Tapos, nag-aaral ka. Panglima, namamalimos ka para may pagkain kayo. Oh.
Dapat pinaliwanag mo yun sa DSWD. Pero nangako naman sila, Mother, na magbibigay sila ng sustento sa bata. Hindi, wala po. Ha? Wala man. Wala din? Wala din. Wala man pong sinabi. Siguro, para sa akin, Luisa, kung susundin mo yung DSWD, pagsusumikapan mong buhayin ang anak mo. Mga po, ganun nga po mga sakripisyohan daw po. At anak niya at anak niya daw po niya yun. Dugot laman yan daw po yung ma'am. Kaya sabi ni Ma'am Bes. Kahit na meron tayong, may mag-aampon na siya mismo makikiusap sa DSWD, magpirmahan kayo. Hindi pa rin papayag ang DSWD. Wala din po ma'am. Yan po ma'am, yung nga sinabi ko po ma'am sa inyo. Gustong gusto po, pati barangay dadaling kami. Bumalik ka ma'am. Yung si Ma'am Reza po, baka pipiling yung makakuha po. Anong sasabihin? Kayo po ba, hindi ko pa alam kung anong magpahal doon. Si Ma'am po pa makausap si Ma'am Reza. Tayo mag-aampon. Hindi ko alam, pinausap na ba ganun? Si Ma'am Reza? Kaya sabi ko ba sa mo, punta niyo si Ma'am doon. Hindi Baka kami, ang kailangan lang, yung formal na pirmahan. Baka yun ang ibig sabihin ng DSWD. Wala po ma'am, hindi ko pa alam kung anong ano. Kasi ako wala Ang sabi nga akong po- idea eh. Ang sabi nga po noon, nung at may matital-tali na yata po ma'am na nag-ibang bansa. Oo. Ang sabi niya, pagkagaling sa barangay, sa barangay muna pa ang una sa DSWD. Paggaling sa DSWD sa barangay, mapirmahan. Oo. Ay, gano'n lang nga po ang desisyon ka ng DSWD. Bawal daw. Wala lang nga, bawal. Kaya sabi ko na po sa kanya, itong sa ating magpapunta na kay Ma'am Reza, hanapin tayo sa munisipyo, si Ma'am Reza. Oo. Sila mag-usap kay Ma'am Reza. Kung ano ni Ma'am Reza. Ibig sabihin, hindi pa pala sila Hindi pa po. nagkaharap. Hindi pa po nakakaharap si Makuha saka si Ma'am Reza. Kami pa lang po nakakausap ng gulo. Ang lalim ng mata mo, oh. Lalim Hindi ka pa nagkakatulog. Lalo kang mangayayat ka, lalo na pag wala kang pangkain. Namamalimos ka na ba? yan naman, nalabas na yan. Pambili nga po ng gatas ng anak niya. Minsan po, isang oras lang, 2 oras nandito na. Binibigyan na po siya ng ate-ate niya sa BDO. Minsan nandiyan na, nabili ng gatas, nagdalang ng gatas, diaper. Hindi ko kalala. Hindi ko kalala. Anong oras ka kumain kaninang umaga? Wala kinain. Alauna na po. Ha? Alauna na po. Alauna. So, ibig sabihin yung pag-aampon at saka yung sa DSWD, hindi pa nagkausap. Hindi ko po muna. Yun nga po ang gusto kong Ang nakausap lang po, yung DSWD lang po. Hindi man po si Ma'am Reza. Bawan po si Ma'am Reza. Kaya di po talaga pumayag. Yung DSWD ang nakausap mo. Pero yung nag-aampon, Yung po yata nag-maampon. nagkausap na. Bawan man po si Ma'am Reza. Itong lang po, katong baga kasabang. Hindi man yung Hindi mismo yung DSWD. Bawan po si Ma'am Reza. Ano yun? Baka yun yung Matanda po siya, ma'am. nagtatabaw sa DSWD. Opo, yung nagkukuha po ba ng mga bata. Yun mismo ang nakausap. Yun po. Yun ang nagpigil. Bago man po as in si Ma'am Reza ba po. Yun po nagpigil. Matanda. Yun ang nagbawal sa iyo. Ganon. Hindi pa talaga sila totally nagkausap mismo ng Opo, yung makuha. Ano yun yung parang pinakatrabahante ng DSWD? Yung tagalista, ganun ba? Ewan ko, hindi ko din alam. Kung sa mga viewers natin, sa mga nakakaalam, ganun. Alin? Wala po kami mapupuntahan. Wala kang mapupuntahan. So, dito ka lang talaga. Kamusta naman ang anak mo, malusog? Tingnan natin. Wala ang ano? Okay na yan, naka-play na?
Ayos na po. Wala yung sample ng bilihan ng gatas? Wala po ma'am, wala po yung mga plastic na. Ha? Wala na po ma'am yung mga plastic bag. Wala pa na. Wala na. Ikaw nagtako ba? Ito mo nilagay yun. Yung Luisa, oh. Tulong ko para sa baby mo. Yung bakal-bakal mo. Yan. Mga kalingap yung si Luisa, oh. Huwag ka munang mamalimos kasi baka mabinat ka. Mag-ingat ka sa panahon ngayon kasi mainit tapos biglang uulan. Tulad kanina, sobrang init tapos inulanan kami. Ha? Bali, pag may time ako, hatiran kita ng pagkain sa umaga bago ako mag-vlog, ha? Hatiran kita, ha? Para sikasuhin mo yung sarili mo, magpataba ka. Grabe, napakahirap ang mabinat, sa totoo lang. Madali ang mga anak para sa inyo kasi mga bata pa kayo, pero ang mabinat ang pinakamahirap sa lahat. Hirap nga po yan ma'am ng mga anak. Ha? Hirap po, nag-iiyak na. Kaya nadanasan niya po kung anong sa akin. Ingatan mo ngayon ang sarili mo, ha? Saka Lisa, ha? ito na po pagpunta namin doon. Ngayon, alam mo na po, gaano kahirap mga anak, huwag ka nang magpauto kung sino-sino mga ano dyan, baka mamaya. Siya nga po ma'am sabi ko, baka na naman kakukuha na siya naman ng ano mo. Bigyan pakitaan ka naman ng pera gano'n, kung pasilaw ka na naman, wala. Galit pa po naman sa akin. Hindi ka sa ganun gano'n. Bakit pati ang anak mo malusog? Malusog ang anak mo. Wala naman ko, alin. Matangos ang ilong. Opo. Maputi nga po yung mga paglabas. Maputi. Maputi Matangos po. ang ilong, gwapo. No, gwapo ang anak mo, no? Hindi po nga naman. Gwapo. Ba't ka natawa? May naalala ka? Ha? Kaya nga, gwapo nga ang anak mo eh. Siya din ako magtagal. Alis na ako at marami pa akong gagawin, ha? Salamat po. Kaya Thank you sige, po, ma'am. Ibili mo ng ano? Ibili mo ng pagkain at saka ano yung Alin po? gatas ng anak mo. Sa bagay, hindi naman ata masyado pang matapa yung baby. Matakaw po, nakakaya ng timpla sa gabi. Ha? Matakaw po. Nakakaya ng timpla. Ano kasi ang itsura ng ano, Nestogen na yan? Alam mo naman ako, rupor ako dyan. Pag Wala ako po sa ng ano, plastic ay. hindi ako kasi parang anak. Saan ba? Malay mo, may makita ko sa tindahan. Ipon-ipon ako na pang bili ng gatas. Wala mamay, walang plastic. Tingnan ko nga ulit yung baby mo. Tingnan natin ulit yung baby mo. Anak ni Luisa, oh. Alagaan mo yung sarili mo, ha? Naman ako. Ay, yung microphone mga pala, Mader. Siya, sige Mader, matuloy na kami, Mader, ha? In-update ko lang si Luisa at marami din kasi mga viewers na nagtatanong sa kanya kung kamusta na siya, eh. So, yun mga kalingap. Update natin si Luisa. Tago mo na lang yung face mask para sa sunod na ano natin. Ngayon, shout out po sa lahat ng viewers, sa mga bagong subscribers. Thank you so much. Binigyan na lang natin si Luisa ng pera para siya na magbili ng gatas ng anak niya. Di ko alam yung Nestogen na yan ay. Yan, shout out po Kuya Bal sa lahat ng kanilang partners. Yan, support kay Kuya Mario Vlogs. Ayan, siya yung ating pilot for today at saka yung kanyang misis. Shout out at saka sa mga Ritz team. Sa lahat ng Ritz team natin dyan, kamusta po kayo? Shout out po. Ayan. God bless everyone. See you my next vlog. Bye bye guys.